Hi guys! Welcome na naman sa aking YouTube channel. So, for today's vlog, magpapasalamat lang ako sa mga taong sumusuporta sa akin at tumutulong sa akin sa panahong hindi pa ako monetize. Sobrang blessed lang dahil ayan nga, monetize na yung channel ko. At marami talagang taong tumulong sa akin sa panahong hindi pa ako monetize. So, sobrang blessed lang ako kahit wala silang hinihinging kapalit at sinusuportaan talaga ako. So actually dito ko lang din naman sila nakilala sa YouTube at ayun na nga. So isa na doon si Mami Tess ng The Boyless Family. Ayan, isa din yan sa mga tumulong sa WH ko. Sir Ka Metal ng Metalworks Project MWP. Ayan, si Sunshine Ace Channel, isa din po yan sa mga tumulong sa akin. Si Sir Marceda Vlog, ayan, ang taong napaka-humble. Nakilala ko siya sa 41K. Sobrang bait na tao, sobrang matulungin, sobrang humble. Alam mo yun, si Lalawing Vlog, ayan, isa din yan sa mga tumulong sa akin na sobrang blessed din dahil nakilala ko siya. Si Jiban Alexandre GNA, yan, tumulong din yan sa aking WH. Si Rosie Bisaya Taiwan, ayan, isa din yan sa mga tumulong sa akin sa aking WH. Si Ira Manili din, isa din yan sa tumulong sa akin. Maraming taong tumulong sa akin ng walang kapalit at sinusuportaan ako. Sir Kabiyahe TV, ayan, tumulong din po yan sa aking WH. Ayan, isa din sa mga napaka-humble din na tao na walang hinihinging kapalit. Sobrang bait, ayan. So, marami akong nakilala dito sa YouTube na mga friends na hindi ko inaasahan na napakabait nila sa akin. So, ganun din naman ako sa kanila. So, nag-umpisa ako sa YouTube channel na alam mo yung zero at walang nagtitiwala sa'yo. Every time na may mag-i-upload ako, wala talaga. So, as in walang nanonood. And then, nag-observe lang ako. At mahilig kasi ako magtanong. And mahilig ako mag-observe. Ayun na nga, nalaman ko yung mga kung ano dito sa YouTube world. Sobrang pinag-aralan ko yung lahat at nagtanong-tanong sa mga kakilala, ganyan. Nagtanong-tanong sa mga friends ko na YouTuber din. So, ayan. At alam ko na kung paano pasikot-sikot dito sa YouTube world. Alam nyo naman yun, di ba? So, sa mga small YouTuber, ayan, alam nyo yan kung anong pasikot-sikot dito sa YouTube. At dapat, ano lang, yung bawal yung mga bawal ni Lolo, yan talaga, wag natin gawin kasi para naman tumagal yung channel natin. So, sunod lang tayo sa rules ni Lolo, sunod lang tayo sa rules ni YouTube para tumagal yung channel natin at tumagal tayo dito sa YouTube world. So, sobrang, alam mo yun, yung unang pag-YouTube ko, sobrang, hindi ko alam kung ano ba, paano ba, ganyan. So, as in, nahihiya pa ako, hindi kasi ako sanay sa camera, and hindi ako sanay makipag-usap sa mga ganyan. Pero, magaling ako makipag-usap sa type, yan. Pero pagka about kagaya nito, humaharap ako sa camera, hindi ako sanay. Pero, alam nyo, lahat naman ng bagay, lahat naman ng, ayan na nga, lahat ng bagay na pag-aaralan, lahat ng bagay, masasanay ka rin. Ayun na, sanay na ako. Nasanay na ako humarap sa camera lagi. At kailangan talaga pag YouTuber tayo, kailangan marunong tayong humarap sa camera. Ayan. Harap tayo sa camera, hindi sa mukha natin, harap sa camera. Ayan. So, kasi andyan yung mga viewers natin eh. Andyan yung mga taong nakikinig na nanonood sa atin. So, dapat talaga pag YouTuber tayo, ayan, dapat marunong tayo humarap sa camera. So, thank you guys sa mga taong sumuporta sa akin at walang sawang sumuporta sa channel ko. So, I hope mag-grow pa yung channel ko at
mag-grow pa tayong lahat mga small YouTuber. Ayan, maraming salamat guys. So, hanggang dito na lang po at marami pang babati sa akin. Ayan, thank you so much guys and God bless us all. So, hi Miss Lee A, and una sa lahat, congratulations dahil na-approve ka na at nakapasok ka na nga sa YouTube Partner Program. Official na talaga na magkakaroon na ng ads yung mga videos mo. Kasama na to. Kasama na to mga greetings na namin sa'yo. So again, congratulations, nagbubunga na yung mga sacrifices mo. And hindi pa ito yung katapusan, ito pa lang yung start ng iyong pag-YouTube. So hopefully, wag kang tumigil, wag kang mapagod, at wag kang magsawa na mag-upload ng maraming video. Lalong-lalo na yung tutorial mo sa Shopee, no? Ikaw yung talagang veterano dyan sa pag-online selling. So sana, mas marami ka pang video na ma-upload, mas marami ka pang mga tao na matulungan na maging aware sa kung ano man ang meron sa Shopee, ganon din ngayon sa YouTube. So, patuloy rin kami magsusupport sa iyo sa lahat ng mga susunod mong upload, ano man ang mga kaabang-abang na mga videos na i-upload mo. We will always support you, kagaya ng pag-support mo sa amin. So, again, hindi na ako magtatagal at hindi ko na patatagalin to dahil maraming pa atang babati sa iyo. So, again, congratulations. Slee, congratulations nga pala sa iyong YouTube channel at isa ka ng ganap na monetized channel. You deserve it, Miss Lee. Alam ko na iyong pagpupursige na makamtan ang monetization ng iyong YouTube channel ay ngayon ay nagpunga na. At alam ko na kaya ginagawa mo ito ay para makatulong ka rin ng konti sa iyong family pag time na meron ka ng sahod wala kay lolo. At salamat din at isa kang huwaran din sa aking mga kagroup sa WeGrow at saka sa Team Angat. Nakita ko ang iyong pagiging masigasi, dedicated, at siyempre nakita ko na kung paano ka rin magpuyat. Siyempre alam mo naman lang pag YouTube at ang gawa ng maraming task ay isang pagpupuyat, pero para sa iyo talaga to. Congratulations, Miss Lee, sa iyong YouTube channel. Sana sa susunod na pag-congratulate ko sa iyo ay yung unang sahod mo. Salamat at pagpalain ka ng Diyos. Hi Miss DA, sana ang video kong ito ay makaabot sa iyo. Dahil isa ako sa natuwa nang malaman ko na ang iyong channel ay monetize na. Yehey! Nakita ko kung paano ka magpuyat, maghirap, mag-isip ng mga content na i-upload mo sa YouTube. At isa ako sa iyong supporters dahil ang ganda ng boses mo. At ang mga content mo ay nakakatulong sa ibang tao. At isa nga pala ito si Miss Lee A sa naging kaibigan ko sa YouTube, at napakabait niyang tao. At madali siyang mahinga ng tulong kung sakali man na meron akong problema, may gusto akong malaman about YouTube, natatanungan ko siya at ang bilis-bilis niya sumagot. Ayan. Yan po si Miss Lane. At ang channel niya ay Miss Lee A. Congratulations! Hi sis! Good morning! Just wanna tell congratulations pala sa monetized channel na. Uy, monetized na siya. Congrats sa'yo ha. Tuloy mo lang yan, tapos keep it up. Congrats! I'm so happy for you. Congratulations once again. Hi, Admin Lani. Gusto lang kitang batiin sis na congratulations kasi lahat ng mga paghihirap mo, lahat ng mga pagod mo at mga puyat mo sa YT world now nagbunga na. Moni ka na. So, congratulations sis that namoni ka na sa YT and you deserve it kasi nga napakasipag mo, napakabait mo at napakatyaga mo talaga sa
YT World, and masaya ako para sa iyo, sis. You deserve it. So, congratulations. At nagpapasalamat din ako at nakilala kita sa Team Angat. Kahit bago lang ako doon sa Team Angat, napakabait mo sa akin at napaka-supportive mo. Maraming salamat. Sana hindi ka magbabago, and keep it up lang. Continue to support us in Team Angat. Tulong-tulong lang. Pasensya ka na kung minsan pasaway kami doon sa GC. Alam ko yung mga paghihirap mo sa paggagawa ng playlist at pag-organize doon sa ating premiere. So, we appreciate, sis, yung mga paghihirap mo at mga pagod mo. At dito lang kami to support you, and sana hindi ka magbago. Alam ko na napakabait mo namin at habaan mo pa yung pasensya mo sa amin sa GC. Good luck and God bless you more and to your family. Sana makakilala pa tayo ng lubusan dun sa Team Angat. Yun lang. So, congratulations and God bless. Hi sis, congratulations. Isang message para sa'yo. Congratulations na isa ka ng ganap na vlogger. Ito lang masasabi ko, sis, dito lang ako. Laging susuporta sa'yo din. Laban lang tayo, sabi mo nga, laban lang tayo. Sabi nila, pag may tiyaga, may ilalaga. So, gano'n na talaga, sis, ang buhay natin. Congratulations ulit. Sana hindi ka magbago kahit namuni ka na, gano'n pa rin tayo. Good luck sa buhay muni. Puyaban na walang katapusan. Hi, Miss Lee. Congratulations on your monetization. Be humble. Na-achieve mo na ang lahat. Sana kami naman yung tulungan mo. Char. God bless. Hello, Len. Congratulations. At last, monetize ka na. I hope na mag-grow pa lalo ang channel mo. At saka, more contents to share. At thank you also dahil nakilala kita. Congratulations ulit. Hi, Sis Elaine. Congratulations po. Dahil muli na kayo. More revenue to come. And God bless you. And God bless din po sa family mo. Stay healthy and safe. Diba? Sana tumagal pa tayo sa pag-YT. At salamat dahil isa ka sa naging kaibigan ko sa loob ng pag-YT. Maraming salamat na naging mabait kayo sa akin. Ano lang, sipag at tiyaga lang. Sana tumagal po tayo sa YT World. Salamat and congratulations again. Hello sis Lani, magandang umaga. Congratulations sa'yo dahil sa wakas monetize na yung channel mo. Alam ko na ito yung moment na pinakahihintay mo yung mamonetize yung channel mo. Sa lahat ng hirap na paghihintay, sa wakas monetize ka na rin. So, congratulations sa'yo and God bless. Congratulations Miss Lay A sa YouTube channel mo. Sana patuloy pag-angat na YouTube channel mo. Sana gabayan ka na ng Panginoon na patuloy yung pag-angat sa YouTube channel mo. Congratulations.